Italia. Ang isang salitang ito ay nagbubukas ng pinto sa mayamang kasaysayan at kulturang minana sa loob ng libu-libong taon. Ang pangalang Italia ay agad nagpapaala ng mga sinaunang guho, mga obra maestra ng Renaissance at mga romantikong kanal. Bawat sulok ay puno ng mga alaala ng nakaraan. Ang hiyas na ito ng Europa na nakaunat na parang isang eleganteng bota patungo sa Afrika ay isang bansang puno ng kasaysayan at mayaman sa kultura. Bawat sulok ng Italia ay mayroong kwentong naghihintay na matuklasan. Mula sa makapangyarihang Imperyong Romano hanggang sa masining na pag-usbong ng Renaissance, ang Italia ay naging duyan ng sibilisasyon at malaki ang naging impluensya nito sa sining, arkitektura, literatura at lutuin ng kanluran. Nasaksihan ng lupang ito ang ilan sa mga pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang mga bakas na maluwalhating nakaraan ng Italia ay makikita kahit saan. Bawat bato, bawat gusali ay bumubulong ng mga kwento ng mga taong nanirahan doon. Sa Roma, ang Colosseum ay nakatayo bilang saksi sa kadakilaan ng Imperyong Romano at halos maririnig natin ang mga sigawan ng mga gladiator na lumaban sa sinaunang arena na ito. Ang Vatican, isang malayang estado sa Roma, ay ang puso ng simbahang Katoliko. Ang banal na lupang ito ay dinarayo ng milyon-milyong deboto. Ang Florence, ang lugar ng kapanganakan ng Renaissance, ay kumikinang sa mga obra maestra ni Michelangelo, Leonardo da Vinci at Botticelli. Ang lungsod na ito ay isang monumento ng masining na henyo at malikhaing diwa. Ngunit ang Italia ay hindi lamang isang museo ng nakaraan. Ang enerhiya ng makabagong buhay ay dumadaloy sa mga lansangan at plaza. Ito ay isang masigla at buhay na kultura kung saan ang mga sinaunang tradisyon ay magkakasuwato na humahalo sa modernong pamumuhay. Ang pagkakatugmang ito ay makikita sa mga pamilihan, mga pagdiriwang at mga gawang kamay ng mga Italyano. Ang kasiyahan sa buhay ng mga Italyano ay nakakahawa. Mararamdaman mo ito sa kanilang mga masiglang pag-uusap, sa mga oras ng pagkakape, at sa bawat sandali ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Ang kanilang pagmamahal sa pagkain at pamilya ay makikita sa bawat kainan at bawat pagtitipon ng pamilya. Gaya ng sabi ng mga Italyano, "A tavola non si invecchia." Kapag hindi tayo tumatanda. At ang kanilang pagkahilig sa sining at kagandahan ay nahahawakan. Bawat sulok ng Italia ay sumasalamin sa estetika at kagandahan. Ang makasaysayan at kultural na hibla ng Italia ay malawak at masalimuot. Bawat lungsod ay isang sinulid na nagaambag sa yaman ng kanyang tela. Bawat kalye, bawat plaza ay bahagi ng telang ito. Para tunay na matuklasan ang Italia, kailangan mong isawsaw ang iyong sarili sa kanilang mga kaakit-akit na plaza, lasapin ang kanilang mga masasarap na pagkain, at damhin ang init at diwa ng mga mamamayan nito. Ang bansang ito ay nag-aalok ng mga di malilimutang alaala sa bawat bisita. Ang kagandahan ng Italia ay higit pa sa mga lungsod at makasaysayang mga lugar. Mayaman at sari-sari ang kalikasan nito at sa bawat sulok ay may bagong kwento. Ang bansang ito na hugis bota ay nag-aalok ng kamanghamanghang pagkakaiba-iba ng heograpiya na siguradong hahanga sa sinumang manlalakbay. Bawat rehiyon ng Italia ay may kanya-kanyang natatanging ganda at tanawin. Sa Hilaga, matatagpuan ang matatayog na Alps, na ang mga tuktok na nababalutan ng niebe ay makikita sa malinaw na tubig ng mga lawa tulad ng Como at Garda. Paraiso ang lugar na ito para sa mga mahilig sa winter sports at kalikasan. Parang mga magagandang lawa sa Pilipinas, dinadayo rin ang mga lawang ito dahil sa kanilang ganda. Ang mga nakamamanghang bundok na ito ay nag-aalok ng mga nakabibighaning tanawin at mga pagkakataon para sa skiing, hiking at iba pang mga aktibidad sa labas. Bawat panahon ay nagbibigay ng kakaibang karanasan sa Alps. Patungo sa timog, ang tanawin ay nagiging mga burol na natatakpan ng mga ubasan at mga taniman ng olibo. Dito nagmumula ang mga sikat na alak at olive oil ng Italia. Tulad ng mga taniman natin sa Pilipinas, ang mga lugar na ito ay puno ng masasarap na ani. Ang mga kaakit-akit na nayon at mga bayan mula pa noong unang panahon, tulad ng mga nasa Tuscany at Umbria, ay nagpapakita ng payapang pamumuhay. Parang mga makasaysayang bayan sa Pilipinas, ang mga lugar na ito ay sumasalamin sa simpleng pamumuhay na hinubog ng kasaysayan at kultura. Kahanga-hanga rin ang baybayin ng Italia na umaabot ng mahigit 4,000 milya at binubuo ng iba't ibang tanawin. Mula sa matatarik na bangin ng Cinque Terre hanggang sa magagandang dalampasigan ng Sardinia at Amalfi Coast, may para sa lahat. Perpekto ang mga baybayin na ito para sa mga gustong mag-relax at mag-adventure.
Tulad ng mga dalampasigan sa Pilipinas, dinadayo rin ito ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang asul na tubig ng Mediterranean Sea ay perpekto para sa paglangoy, pagbababad sa araw, at pagtuklas sa mga nakatagong luk at mga nayon ng mga mangingista. Ang mga lugar na ito ay nag-aalok ng payak na pamumuhay na malapit sa dagat, at huwag nating kalimutan ang mga bulkan ng Italia na nagbibigay ng kakaibang ganda sa kalikasan ng bansa. Ang Vesuvius na nangingibabaw sa Bay of Naples ay nagpapaalala sa atin ng mga malalakas na puwersa na humubog sa mga lugar na ito. Maraming beses nang pumutok ang Vesuvius sa kasaysayan na nakaapekto sa buhay ng mga tao sa paligid. Bagamat mas kilala ang Vesuvius, ang Etna sa Sicily ang pinakamalaking aktibong bulkan sa Europa na nagpapakita ng nakamamanghang lakas ng kalikasan. Ang Etna ay isang patuloy na nagbabagong hiwaga ng kalikasan. Matagal nang kilala ang Italia sa estilo, disenyo at husay sa paggawa. Sa mahabang panahon, hinangaan ang bansang ito dahil sa sining at kagandahan at sa pagpupursige nitong maging perpekto sa lahat ng bagay. Mula sa makikinang na linya ng Ferrari hanggang sa perpektong tahi ng Armani suite, hinahangaan sa buong mundo ang gawang Italiano dahil sa kalidad, elegansya at atensyon sa detalye. Ang mga elementong ito ang bumubuo sa puso ng kulturang Italiano. Pagdating sa mga sasakyan, ang Italia ang tahanan ng ilan sa mga pinakasikat na brand sa mundo. Ang Ferrari, Lamborghini at Maserati ay naging mga alamat sa mundo ng mga sasakyan. Ferrari, Lamborghini, Maserati, ang mga pangalang ito ay nagpaalala sa atin ng bilis, karangyaan at kahusayan sa paggawa ng sasakyan. Bawat isa sa kanila ay kumakatawan sa perpektong kombinasyon ng lakas at disenyo. Ang mga sasakyang ito ay higit pa sa mga sasakyan lamang. Sila ay mga obra maestra na ginawa ng may pagmamahal sa disenyo at performance. Bawat isa ay isang obra ng Italian engineering at kagandahan. Ganon din kahalaga ang moda sa Italia. Sa mundo ng fashion, ang Italia ay tinuturing na sentro ng elegansya at inobasyon. Ang Milan, ang kabisera ng moda sa Italia, ay tahanan ng mga fashion house tulad ng Gucci, Prada, Versace at Armani. Ang mga brand na ito ay mga pandaigdigang icon ng estilo. Ang mga designer na ito ang nagdidikta ng mga pandaigdigang trend at ang kanilang mga likha ay makikita sa mga runway at red carpet sa buong mundo. Bawat koleksyon ay humuhubog sa kinabukasan ng moda. Kilala ang Italian fashion sa pagiging sopistikado, mataas na kalidad ng mga materyales, at walang kupas na elegansya. Bawat piraso ay refleksyon ng husay ng mga Italiano. Ngunit ang husay ng mga Italiano ay hindi lamang sa sasakyan at moda. Ang mga bakas ng sinaunang craftsmanship ay makikita sa bawat sulok ng bansa. Ito ay makikita sa magagandang produktong gawa sa katad, mga ceramics na gawa sa kamay, paghihip ng salamin at mga pinong tela na matatagpuan sa buong bansa. Bawat piraso ay bahagi ng kultura at pamana ng Italia. Ang mga tradisyonal na kasanayang ito ay pinapasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod na pinapanatili ang mayamang artistikong pamana ng Italia. Ang mga bagong henerasyon nagpapatuloy din mansing pamanang ito. Ang paglalakbay sa Italia ay hindi kumpleto kung hindi matitikman ang masasarap na pagkain dito. Ipinagdiriwang ng lutuing Italiano ang mga sariwa at napapanahong sangkap, simpleng paraan ng pagluluto at kakaibang lasa. Mula Hilaga hanggang Timog, bawat rehiyon ay may kanya-kanyang tradisyon sa pagluluto na nag-aalok ng masarap na paglalakbay para sa panlasa. Sa Hilaga, makikita mo ang masaganang risotto, creamy polenta at masasarap na mga lutuing karne. Ang Emilia-Romagna ay kilala sa queso Parmigiano Reggiano, Parma ham at balsamic vinegar. Kilala Tuscany sa rustic na tinapay, masaganang nilagang beans, at mga lutuing wild boar. Sa Timog, ang pagkain ay nagiging mas magaan na nakatuon sa isda, sariwang gulay at kamatis. Ang Naples ang lugar ng kapanganakan ng pizza, at ang Amalfi Coast ay kilala sa limoncello. Ang Sicily, na naimpluwensyahan ng mayamang kasaysayan nito, ay nag-aalok ng kakaibang timpla ng mga lasa na may mga pagkain tulad ng pasta alla norma at arancini. At siyempre, walang pagkain sa Italia ang kumpleto ng walang isang baso o dalawa ng alak na Italiano. Mula sa matapang na red wine ng Tuscany hanggang sa refreshing white wine ng Veneto, ang Italia ay gumagawa ng ilan sa mga pinakamahusay na alak sa mundo, perpektong tugma sa masarap na lutuin. Kung ayaw mong palampasin ang masarap na paglalakbay na ito, mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits sa susunod na video. Kumusta sa lahat?
Ang ating paglalakbay sa Italia ay hindi kumpleto kung hindi natin bibisitahin ang nakamamanghang Amalfi Coast. Matatagpuan sa rehiyon ng Campania, ang kahangahangang baybayin na ito ay kilala sa matatarik na bangin, kristal na tubig at mga kaakit-akit na nayon na parang hagdan-hagdang bumababa papunta sa dagat. Talagang isang kamanghamanghang tanawin. Ang Amalfi Coast ay isang UNESCO World Heritage Site, kinikilala dahil sa natatangi nitong kultural at natural na kagandahan. Ang mga nakamamanghang bayan ng Positano, Amalfi at Ravello ay mga hiyas ng baybayin na ito. Bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang natatanging alindog at kasaysayan. Sa mga bahay na may kulay pastel at makikitid at paikot-ikot na kalye, ang Positano ay isang paraiso para sa mga artista at mga nangangarap. Dating isang makapangyarihang republika sa dagat, ang Amalfi ay tahanan ng kahangahangang Sant'Andrea Cathedral, isang obra maestra ng medieval na arkitektura. Matatagpuan sa mataas na bahagi na tinatanaw ang dagat, ipinagmamalaki ng Ravello ang makasaysayang Villa Ruffolo at ang nakabibighaning mga hardin nito na siyang nagbigay inspirasyon kay Richard Wagner para sa kanyang opera na Parsifal. Ngunit hindi lamang ang mga bayan ang nakakabighani sa mga bisita. Sa paikot-ikot na mga kalsada at mga nakamamanghang tanawin, ang baybaying kalsada ay nag-aalok ng isa sa pinakamagandang biyahe sa mundo. Parang ang ating Cannon Road, pero nasa tabi ng dagat. Ang mala-asul na tubig ng Tyrrhenian Sea ay kumikislap sa ilalim ng araw, nagaanyaya para sa isang nakakapreskong paglangoy o isang nakaka-relax na pagsakay sa bangka. Ang Amalfi Coast ay isa ring paraiso para sa mga mahilig kumain. Dito, maaari mong tikman ang masasarap na pagkain gawa sa sariwang seafood, homemade pasta, at mga sikat na lemon ng rehiyon, pati na rin ang kilalang limoncello liqueur. Isipin mo, pasta na may lemon sa tabi ng dagat, napakasarap, parang kinilaw sa Boracay. Kahit na ikaw ay naglilibot sa mga sinaunang guho, nagpapahinga sa maaraw na dalampasigan, o ninanamnam ang lokal na lutuin, ang Amalfi Coast ay isang lugar kung saan nabubuo ang mga alaala at natutupad ang mga pangarap. Hindi ito kalayuan sa Roma. Maari ka pang pumunta doon para sa isang araw na pamamasyal. Kung nagustuhan ninyo ang magandang paglalakbay na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, mag-like ng video at mag-iwan ng komento para makita ang iba pang mga nakamanghang lugar. Hanggang sa muli sa susunod na video.